Mga monks. Mga monks. Pag-vlog ka na gano'n. 5, 6, 7. Welcome to Manila! Good morning mga monkeys. This is gonna be my routine. Going for work using my digit scooter. I'm using this every day. This is gonna be my routine. Right in the ground floor. Yeah. So later on you will see what will be what I'm going to do when I'm going to my work. Ito yung ginagamit ko ang mode of transportation every day. So, ganito din yung forma ko papunta sa trabaho. Ito yung routine ko kasi yung building ko, yung flat ko is actually a minute away going to work. So, bumili na lang ako ng scooter para at least hindi na ako magbabayad ng transportation ko every month. Itong scooter na ito ginagamit ko going to work. My digit scooter. Actually, it's may nag-comment kasi sa YouTube ko paano mo siya gamitin and kung ano yung mga options niya while I'm doing it. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano yung speed ng scooter ko. So watch and learn mga monkeys. Okay.
Morning mga moms. Ito na ang sinasabi ko kanina. Bali, pagpunta ko kanina kasi gamit ko yung phone ko. Kaso nga lang, pag binidyohan ko na yung options ng scroll, hindi siya makita. Hindi siya blurry. Parang, alam mo parang video ka, natutukan mo yung computer. Tapos nag-blurry. So ito nga, ito papakita ko sa inyo yung option. Actually, nag-scooter lang ako pumunta dito sa workplace. Ito yung pinakita ko kanina sana sa bago ako pumunta dito. Kaso nga lang, yun nga, nag-blurry. So ito yung power on. Power on, naka-power on na siya. Gamit ko na lang itong GoPro ko para makita nyo halos. So, pag one press lang, yun, nag-iilaw siya pag gusto mo lang may ilaw siya pag sa gabi. Then patay natin yung ilaw, ha. So may tatlo siyang option. Double press, which is echo. May minimal siya na speed lang na parang pambata or economy para hindi masyadong magastos sa battery. Bali ilang kilometer lang yata, hanggang 5 kilometers lang yata yung takbo niya pag echo. Then another option, double press, is D. D yata, maganon din, may minimum speed din siya, mga hanggang 10 to 15 kilometers. Then the other option is S, which is the maximum one, is until maximum speed 28 hanggang 35 kilometers, which is ito yung ginagamit ko lagi papunta dito sa workplace kasi para mag-accelerate ako mabilis, para mabilis yung takbo ko, tsaka makarating ako dito sa trabaho ko ng medyo maaga-aga. Yun guys, so ito yung option niya. Actually hindi ko sana siya gagawin kaso nga lang may nag-comment sa vlog ko na nag-unboxing ako nito. Sabi niya, sir, pwede ko bang pakita niyo ba gusto naman yung takbo niya, kung ano naman paano siya gamitin or whatsoever. Maybe he's planning to buy also. So yun, ito lang ibang option niya. Ito yung brake niya, accelerator, ang folding mechanism niya ito. So ito yung lock niya. Ito yung lock niya. Ito yung baba mo lang yan hanggang sa ma-fold siya. Ka-fold sa kanya. Ito yung lock niya naman dito. Kailangan mo siya nila. Yan. Para pwede mo siyang bit-bitin. Ganun siya kadagat. Kaya sa mobilization wise, this is actually okay. Then if you want to put it together again, yun lang ulit. Balik mo lang yung yan. Then lock. Siguro din yung i-lock siya.
kapag gagamit kayo. Kasi mahirap madisgrasya. Kapag ka press ka ng ano yung stand ko ayun sa brake. Meron siyang parang busina, parang ano lang. Fold ko ulit kasi parang hindi siya makaabala dito sa fold ko lang. Okay, para mamaya bit-bitin ko na lang siya. Okay guys, thanks for watching my vlog. Please like and subscribe on my vlog para tulungan niyo naman ako. Maraming subscribe para makaabot naman ako ng 1,000. Yun na lang yung kailangan ng YouTube ngayon para makapag-monetize ka naman. Please tulungan niyo ako. Please like and subscribe. Also share my video so at least tulungan tayo nag-like, nagsasubscribe kami sa ibang mga bagong vlogger. So ganun din sa mga katulad ko din bago, tulungan nyo rin. Salamat! Bye-bye! Paalam mga monkey!